Hello Pams! Welcome back to the YouTube channel. Today, we will unboxing this. Pagpasensyahan nyo na at madilim, tapos maingay, wala kasing kuryente, tapos umuulan. Kaya ako lang tinuloy kasi nakagayak na siya. Unahin natin to kasi wala tong laman. Gamit ko ngayon. Ilalas ko na to. Pero eto siya. Microphone. Ito yung kasama na nilalagay. Alam mo. Pero ito siya. Tapos, higas naman siya. Hindi ko alam yung tawag. Tapos, ito naman, lock lamp. Cable. Tapos, shock mount. Suspension arm. Tapos, ito yung K800. Ito, meron din dito. Ito yung last na binili. Last na binili. May kasama siyang tatlo. And last, suspension arm. Tapos may kasama din ulit. Lana! So, natapos ko na ipakita sa inyo lahat. Ang sasabi ko lang, just like, comment, share, and subscribe. Bye! Love lots!